Kitaan nyo na, nagtiing ima na itikabsat yun eh, pang boxing. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Yay! Wow! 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 Yan, kakabsat ko. Umay kayong kakabsat! Nag-imas na itikan man tikabsat yun. Kasi mga tikas na net, dapat tikwa na ni yung labalabaga na kakabsat ko. Kimas. Kanan tayo Nag-adat-adat niya. Nag-adat ng nagbanglo. Hindi ka natin nagadong lemongrass. Hindi Thailand nga pampalsam. Nagimas. Tagiti kay ket tikabsat yo. Ngayon. Perfect. May kayong kakabsat tamangan tayo. Pang breakfast ato yon, lunch, dinner, all in one kakabsat ko. Sabi ko, mango salad! Time mango salad kakabsat ko. Dapat mani-mani na niya. Sinagmeti-manita kakabsat ko. Oh my God. Di ba? Na-adapt. Na-imas. Ngayon. Perfect. Kem. Siham di tawag di Chinese, krang di tawag di Malay, madikamuti. Ilocano kakabsat ko. Talita, Pilipinas kami na dayon ti ibay-ibay kakabsat ko. So nga, hanak ko na nga nakapangtangan ti shells dita, biyala akas kadaktok mum, ledeg, agurong, nagyay, yung malala ti taltalon. Hindi maalala ti karayan, bye-bye. Awan. Una yun. Hindi masay ti kabsat no. Unay nga naluto. Aji, ada pa lang ti makita nga labalabaga na. Sa kumalita na. Sa pala labalabaga na kakabsat ko niya. Una yun, nagimas. Hindi kabsat ko niya. Tani, fresh. Asidig na kagbaling nga Thailander. Nga kabsat ko. Giti makmakan gamit di Thailand kakabsat ko. Nagimas. Na-adapt. Gamit naman lang ti baguong ka sa kanya tayo. So, maangot mo tagi, ararami doon ng salad, kasi yun, utunda, gaangot baguong mat lang kakabsat ko. Mani! Sinagmet ti manit na. Ngayon. Gima. Karawat na talaga, di kabsat ko. Di ba, ale? Siyak matilumok mga si kayo. Kitaan nyo na, nagtiing ima na itikabsat yun eh, pang boxing. 1, 2, 3, go! Yay! Balin na ka lumaban. So, boxing! Yay, salidak man kabsat ti boxing. Ta lumaban man di kabsat yaw. Boxing ka ko da. Pinadok di mangan. Di ba dati ka jay? Pag ganyan ado ti makan mo kot alis do ka makaibos ko mga baka kasya. Mas ano yung dati ka sa iyo. Ang champion. Ang champion mo ka. At least tadatalan at ikabsak iyo kaysa sa awam. Nagsahampay ka matagiti. Alang ka na ibuksit ko. Champion lang garo doon. At dapat maragsakan, dapat premyo, diba? Sampa kayo. Linutok pwede kabsat, 1, 2, 3 lang. Tinagpaburok na pidanom. Inikak ti asin. Inikak ti tanglad. Hindi nagburburok na dalayin ka. At ko tayo nagbilang na lang ti 1, 2, 3. Tapos pinatay ko, tiyak po yun. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5.
inikat ko. So daytoy teras buta na kabsat ko. Tata isaw-saw dito yun ni Thailand. Nga sausawan kakabsat ko. Una yun ni Thailand tinagaramit iti kakabsat ko. Una yun gimata. Thailander ko na kuma. Gima. Sa tayo sabayan ti mga ti Thailand salam. Kung nakakadap. Gima ka. Awon dagam ti ba kakabsat ko. Nututuma kami. At dati Ilocano nga words nga hang ko nga mabaling nga banggiton. Sa naranasa ko nga binanggi-bangkit na ganyan nga words kakabsat ko kat madikayat ni Lolo. Mali na talaga kayat. Nikanak ti problema dito ibigwa. Tita, Facebook ko. So nga dumapansin nyo no nga at itag-Tagalog ko, meaning at lang to iwasak na sarita kasi kakabsap ko. So nga, dahan-dahan kayo kakabsap. Kita pambabasyo. Okay lang ba't nga ibasta kakabsat ko? Duduma nga min. Gaan ko nga ma-defend di sarili. Sila, medyo nasakit no ka. So nga, naduduma, explain na. Adi nga talaga ti reason kakabsat ko. Makad ti video nga binurburak ditam. Dapo da kita nga sarita. Mati kami kayat ni apo tayo. Tadi pagawatan na madi. So nga madikitag ka problema. So nga iwasak nga gamitan da kita nga sarita kakabsat ko.